Hello po sa inyong lahat mga kababayan, muli ito ang inyong lingkod, Coach International Master Roderick Nava. Ngayon ay tuloy tayo sa series ng Philippine Chess Classics at ito ay number 2 na. Alam nyo ba na may Pinoy Master na nakatalo kay 11th World Classical Champion Robert James Fisher ng US? Yan ay sa katauhan ni International Master Rodolfo Tan Cardoso. Bigay lang ako ng kaunting background, si I.M. Cardoso ay pinanganak noong December 25, 1937 sa Anda, Pangasinan at pumanaw naman noong August 21, 2013 at the age of 75. Siya ang ginawarang first international master sa buong Asia. Kung si Eugene Torre ang ating first Asia Grandmaster, siya naman ang first international master sa buong Asia. At siya ay naging apat na beses ng miyembro ng Philippine Olympiad Chess Team. Yan si I.M. Cardoso. At ito ay laro niya noong 1957 sa New York. Match ito between Fisher and Cardoso at sponsored by Pepsi Cola. Ayan, nung time na yan, si Fisher ay talagang kilabot na ng buong US. Junior champion at talagang tumatalo na ng mga higanting names sa larangan ng chess. Ayan, so tinanin natin kung anong nangyari sa game nila. Cardoso played e4. Fisher played his favorite Sicilian, c5, knight f3, d6, d4, c takes d4, knight takes d4, so mainline, knight f6, knight c3, at ang kaniyang paboritong Sicilian Neidorf, a6. At dito ay g3, so approaching positional approach. Yan kasi actually pwede nang i-develop yung bishop somewhere on e2 or on c4. Yun nga lang talagang ang gusto ni, ang nasa style talaga ni I.M. Cardoso yung medyo strategic muna sa opening. Yan kaya gusto niya mag-fianchetto. Then e5, knight d2, bishop e7, bishop g2, castle, so normal development, castle din, knight bd7, h3 para at least safe na yung g4 square mamaya. B5, yan. So, normal pattern ng queenside pawn expansion. A4, so ito yung medyo bakbakan kagad na laban. So, nowadays po, may mga tira na dito na mas sound kumpara sa A4. Yun ay ang A3 para at least ma-prevent lang yung coming B4 or G4 kagad. Yan. So, para pag bishop B7, then preparing for knight G3 na. Ayan. Kasi pag naka-knight G3 na, dyan mas magandang mag- G5, mag-H4, or makontrol yung F5 square mamaya. Yeah, so marami ng strategic development nowadays sa ganyang line. Okay, so nung time na to, since 1957 pa lang, syempre, ano pa, kapaan pa ng development. So A4, so ang idea ni Cardoso ay para basagin kagad ang queenside. So pinush kagad, syempre, hindi pwedeng i-capture yan. Pag kinapture yan, mawi-weaken yung pawn sa A6. So force ito to play B4. Then nag-knight D5. At dito ay kinapture, knight takes d5, queen takes d5. So ang ganda nung ginawang decision making ni Fisher dito kasi halimbawa dito i-capture ng pawn, may a5. So masosolidify yung center, tapos may magandang bishop a6 mamaya, then followed with f5. Ayan, so maganda yung may e5 tapos may f5, kontrolado yung center talaga, tapos merong knight c5 na paparating. So malakas ho, magiging talagang solid ang idea ang paparating ng black. So dito kaya na obliga talaga na ang ipang capture ni Cardoso ay queen. Ayan, tapos may threat kagad sa rook sa a8. So dito, ginulat siya kasi ang ginawa ni Fisher ay queen c7. Good move. So may threat sa c2, then pinapa-capture talaga yung kumbaga binibigay talaga yung rook sa a8. So ano bang mangyayari? Dito ang ginawa kasi ni Cardoso ay nag-simple c3 na lang. Ayan, so ang tanong, ano ba ang mangyayari kung capturein yung rook sa a8? Ayan. Okay, so ibigay ko sa inyo sandali. So ano lang, reflection lang. Pampa-develop lang ng reflection natin. You can pause the video. After a count of 5, ay tutuloy ko na uli. Start. Okay, so dito, ang gagawin ay very simple. Ayan, knight b6. Kulong ang queen, iyakan time, walang babalikan. Kasi kung queen d5, hindi rin nakatreat din. Okay, so kulong to the max. So pag c3, hindi talaga pwedeng capturing yan. Kaya ang ginawa dito, good development with tempo. Bishop b7, queen d1, umatras. Knight c5, ayan. Kasi wala eh, no choice eh. Kung kukuin d3 naman ang aatrasan, may knight c5, tempo lang din. Diba? Kung dito naman naatras sa A2, napakapangit naman, nasa gilid, eh dapat ang queen hanggat maaari.
mahaba yung control niya. Centralized dapat. So, much better talaga yung queen sa D1. Di naman pwede sa queen D2, matatakpan yung bishop sa C1. So, very logical yung queen D1. Alright? Then dito, yun nga lang, ito nga yung, yan, nag-F3 si Cardoso. So, para madepensahan yung pawn sa E4 kasi naka-under threat na eh. Yun ang napag-aralan nowadays kasi kinakailangan nga dito sa line na to, dapat naka-G4 na. Pag naka-G4 na, then pag na-threaten yung pawn sa E4, eh then knight G3. So, sakto lang, magkakaroon ng depensa. Kaso dito, hindi pa naka-G4, kaya kulang ng isang tira eh. So, persado mag-F3. Yan, yun nga lang, ang disadvantage ng F3, yung bishop sa G2, barado na. Ayan, and then, nag-A5, syempre, good move. Kasi dito, kung makikita nyo, kaso buwan, no? May contact yung B4 at C3. Syempre, pag kinapture yan, knight takes C3, pabor na pabor sa puti kasi kontrolado yung D5 square. Tapos, simple bishop E3 na lang mamaya. And then, yeah, maganda na. Sa madaling sabi, maganda na ang magiging progreso ng white dyan. So, dito, nag-A5 para ma-maintain yung magandang pawn sa B4 and then mamaya magkaroon din ng option to play bishop A6, maka-atake sa loob ng teritoryo ng puti. Alright, dito, nag-bishop E3, bishop A6, good move. So, since na-realize ni Fischer na bato na yung E4, ayan, so dito may mas function yung bishop. Then may potential din mag-knight D3 mamaya, so may mga ganyang annoying control. So, dito, nag-rook C1, so, syempre, nandyan yung queen, tinapatan ni Cardoso para ma-pressure yung queen. So, rook AB8 lang, hindi natinag. Syempre, may knight na nakatakip. Hindi ko mo tinapatan tayo ng ganyan, iwas tayo kagad. Hindi. So, isipin natin, kapag wala pa namang fatal idea na paparating, huwag tayong mapapatinag. Gawin natin kung paano tayo makaka-counter. Ngayon, kapag talaga ang dating, masama na ang dating, doon ka umiwas. Yun na yung time para umiwas ka or gumawa ka ng counter idea. Alright, so rook AB8, then dito nag F4 na. So, na-realize ni Cardoso na, uy, isa na lang ang umaatake sa pawn ko sa E4. Siguro, ganun. So, ginamit na yung F4 para at least mabuksan naman yung parang pawn na bishop sa G2. Ayan, then kinapture na. B takes C3. Rook takes C3. Ayan. Bakit rook takes C3? So, dito, kung ipangka-capture naman dito pawn with B takes C3, magbi-bishop C4 naman. Ayan, oh, ang idea, bishop B3, then babagsak yung pawn sa A4. Tapos, anytime na yung landing ng rook sa B2 para makontrol naman yung second rank. Ayan, so definitely sa posisyon na to, talagang lamang na si Fischer. Decisive strategic advantage na sa rito. Alright, so dito, rook takes C3, pero hindi pa tapos ang laban. Rook takes B2, ayan, then rook F2, okay? So dito, ay ilan na, lamang na ng isang pawn si Fischer, tapos weak pa yung pawn ni Cardoso sa A4. Kumbaga parang dito, parang ano nga eh, medyo naaapi yung position ng puti. Kasi one pawn down na, tapos alanganin pa yung pawn sa A4. Pero syempre, tayong mga Pinoy ay mahilig magtiis, mapagtiis, ika nga. Queen B6, ayan, so tsaga-tsaga lang. Rook C1, queen B3. Ayan, okay, so since na-realize ni Fischer, lamang na ng isang pawn, so, di ba? Kumbaga, parang dama lang, daanin sa yaman, lamang na ng pichay. So, queen B3, dinadaan na sa endgame. So, knight C3, syempre, pagka kinapture yan, wala eh, mag-rook takes B3 lang, pwede ring knight takes, or pwede ring, yeah, knight takes, pwede ring rook takes, threat yung bishop sa E3, tapos nakahang yung pawn sa A4. Naku, daming threat. So, dito, nag-knight C3. Very practical defensive method. So, nag-knight C3, tinakpan lang yung, inaatake kasi yung bishop sa E3. Eh. So, then, nag-E takes F4. Ayan, then nag-rook takes B2. Queen takes B2. Bishop takes C5. Ayan, so, dito, kasi malakas masyado yung knight. Lalo na, pumipina dito sa weak pawn sa A4. G takes F4. Yun nga lang, dito, still decisive advantage pa rin strategically. Kasi merong bishop pair si Fischer. Nako, grabe. Mga espada yan. Malulupit yan. Then dito nag C4. So para ma-vacant yung space, marahil pwede siya mag-bishop C5 or mag-bishop B4 si Fischer. Then syempre at least meron ng C4 na naihatid para tatlong tira na lang mapopromote na. So may mga ganung idea. Alright, C4 and then dito knight D5. Syempre hindi lang naman si Fischer ang dapat umoccupy sa mga importanting squares. So, syempre, kailangan din kumounter ni I.M. Cardoso. Bishop C5 check. King H2. Bishop B4. Ayan. So, talagang iyahatid ng iyahatid yung pawn
Bishop B4 with the idea of playing C3. Ayan, para maihatid hanggang sa makagraduate. Rook C2. So, gumagawa ng paraan dito kahit na medyo maraming TEC gumagawa ng paraan si IM Cardoso na mapatalsik yung mga nasa loob na nagbibigay komplikasyon sa kanyang teritoryo. Rook C2, Queen B3, then nag E5. Ayan, so E5, ideally, ayan, may mga counter na sacrifice, may mga ganung chances. Then, ma-occupy din yung E4 for the bishop with bishop E4. Ayan, then dito ay nag-queen takes A4. Ayan. So, dito, yan ang terribleng bad move ni Fischer kasi na-outplayed yung queen niya eh. Dahil sa isang tirang ito, nagkaroon ng countermeasure si IM Cardoso. Okay, so ano kaya yung ginawang excellent move dito ni IM Cardoso? So, ibibigay ko sa inyo, pinaka-puzzle. You can pause the video. After a count of 5, ay itutuloy ko na uli. Start. Okay, so maraming salamat ho sa mga nag-participate sa analysis na ito. Okay, so dito, ang ginawa ni IM Cardoso ay Bishop E4. Yan, napakaganda ng Bishop E4. So dito nagkaroon ng buhay yung white. Biruin nyo ha, 2 pawns down na ang white. Pero after Bishop E4 dito, nagkaroon ng buhay. Okay? So siguro may nakaisip sa nyo, Knight F6. Yan, okay lang din yan. Yun nga lang, kauuwian nito. And ano lang, equal lang. Knight takes H7. King takes. Queen H5 check. King G8. Bishop E4. Yan. Then followed with Rook E8. Yung Rook E8 ang malupit. Kasi may takas yung king doon, oh. Maglalakbay eh. So, Rook G2. Yan. Tapos King F8. Ayan. So dito, sa madaling sabi, makakatakas na kasi yung black. Kahit anong gawing check dyan, tapos capture yung G7, makakapaglakbay hanggang sa makapagtago. Yan, may tago eh, or King C8 or King C7. Then mamaya, makakaregroup na yung mga pyesa. Magbabalikan para, syempre, yakapin yung black king na inaatake. So pag nakayakap na yan, wala na. Kompleto na depensa niyan. Okay, so dito, yan ang mangyayari. So yung Bishop E4, ito ang malupit na tira. Kasi pang ready lang, pero sunod-sunod naman ang bomba. So dito, napilitan si Fischer to play G6. Kasi nakikita ni Fischer, matindi yung paparating eh. Kasi halimbawa, oh, mag-a-assume lang ako. Ah. Halimbawa lang, tumira lang na. Mag-a-assume lang ako para ipakita ko lang sa inyo yung idea. Assuming na Queen B3. Ayan o, oh, kasi may bato na ganito eh. Oh. Parang puzzle tuloy yung mangyayari. Oh, ayan o. Oh. Tapos may bato uli dito. Sunod-sunod eh. Oh. K.O. Ayan. So, kaya persado mag G6 para matakpan yung sacrifice. Siguro, matagal nag-isip talaga ng lubos dito si Fischer kasi nakita niya yan, G6 ang naging talagang pinaka, kailangan talagang depensahan na yan kasi matindi at malala ang paparating. Okay, alam niya naman si Fischer, hanggat may malupit na counter, yun ang gagawin. Kaso dito, talagang nakita niya malala yung paparating yan, tindi ng Bishop E4. Alright, so nag-G6 at dito ay may ginawa na namang good move si Cardoso at ang ginawa niya ay Queen G4. Simple strategic move, pero ang tindi na paparating kasi itatransfer niya yung queen niya mamaya with a combination of knight sa F6 para maatake yung pawn sa H7. So matindi tong Queen G4, parang tahimik lang pero makamandag. Ayan, so dito siguro maraming inisip, na stress na rin si Fischer, nag-Bishop B7 siya. Bumalagbag. Ito yung napakaalanganing tira. Ayan, kasi dito, nag-knight F6 check, King G7, at may Queen H4. Napakatindi ng Queen H4. So dito, syempre, hindi pwedeng capturein yon ni Cardoso kasi nga nakabitin yung rook niya eh. So may counter attack eh. Ayan, Queen H4 muna, atake muna sa H7. At dito, nag-rook C8. Ayan, so ito ang tanong, bakit binigay na lang yung pawn sa H7? So isa-isahin natin para maliwanagan tayo. So kapag nag-rook H8, depensa sa H7, mayroon kasing knight H5 check. Ang bangis oh. Then King F8. Okay, so para maglinaw na naman, isa-isahin mo natin, bakit King F8? Bakit ba hindi pwedeng i-capture? Pag kinapture kasi, ito mangyayari. May Queen F6 check. Yan. So dito, obligado, dito na pumunta. Yung nga lang, pag pumunta na sa King F8, makakain na ng libre yung rook sa H8. Tapos balik sa F6, check ulit. So lalabas,
fatal na. Kasi sunod-sunod na ang combo niyan. Di naman pwede sa King G8 kasi may Rook G2. So baliwala rin, maaalis din eh. Diba? Pag King F8 niyan, wala na. E6 na ang kasunod. So, mati-mati na yan. Okay? So, kaya hindi pwedeng i-capture. Ngayon, pag nag-King G8 naman, mayroon namang Queen F6. So, ito naman ang idea. Mamatihin naman sa G7. So, pag kinapture, transpose lang. Mag-rook G2 sa ipinakita na natin. At kapag nag-bishop F8, yan ang pinaka kahit pa paanong sound defense dyan, mayroon namang rook dito. Napakalalim naman ng rook dito. Ang lupit, oh. Simple lang. Kumembot lang, sabay dun pupunta mamaya sa D8, oh. Ang tindi. Sugswang ang posisyon ng black. So, paanong gagawing countermeasure dito? Yun ang tanong. Nakabitin pa yung bishop sa E4, pinapa-capture na nga eh, oh. Halimbawa, i-capture. O sige, bishop takes E4. Okay, ha? Alright then, E6. Yan. Yan ang matindi. Siyempre, hindi pwedeng capturein kasi pag queen takes E6, mati yan. Walang aangatan, may knight. Okay, para tuloy naging position ni Mikael Tal itong mga ganitong tema. Yan, so anong gagawin? Alright, pag nag-queen E8, para depensa, mayroon namang rook D8. Yan, at kapag nag-queen takes E6, ayun o, oh, may simple mate sa G7. Matchas. Mate. Okay. So, balik tayo ulit. Pag nag-king F8 naman, may queen D8 check. Queen E8. Ayan. At mayroong queen F6. Ayan. So, atakihin yung rook sa H8. At least, nilagay yung queen doon, pampasikip. Wala nang gagalawan yung king doon. Pampa, ano lang, occupy lang ng square. Ayan. Pag nag-rook G8, then, saka kakapture rin ng buong-buo yung bishop sa B7. At least, yung queen na sa E8 na at wala nang ganti sa rook sa C2. Kasi nga, kaya nga hindi makapture yun kasi yan ang dumidepensa eh sa rook sa C2. Okay? So dito, na-analyze lahat ni Fischer yan at nag-rook C8 na lang siya. Pag rook C8, so wala na, tuloy-tuloy. Queen takes H7, King F8, E6. Grabe, talagang hindi na pinagpahinga si Fischer. So E6, ano idea? Siyempre para talagang mapunit at talagang totally mawasak yung shield ng Black King. Rook C7, dinipensahan. Queen G8, King E7, Queen takes F7, King D8. At dito ay may ginawang good move ulit. Napakalakas na tira. Okay, so i-guess nyo ho ulit. You can pause the video. After a count of 5 ay itutuloy ko na ulit. Start. Okay, so dito ang ginawa ay Rook D2 check. Sacrifice. Napakalakas. So, anong idea? Removing the guard. So, pag nag-bishop takes D2, may queen F8, mate. Kasi nakabantay yung bishop dun sa F8 square eh. So, removing the guard ang tawag dyan as tactical motif name. Ayan. So, dito, nag-ano na lang, bishop D5 si Fischer, hoping na ang ipangka-capture ay knight or bishop. Ayan. Pero wala na rin eh. Ang ginawa dito ay rook takes D5. And then, inalis niya yung bishop dun para at least makatakbo sana. Ayan, makatakbo. Then, kaso nga lang, ang dami nang gagawin. May queen G8 check. Pagka king B7, tuloy lang ho natin ha. Kasi dito pag rook D5, nag-resign na si Fischer. Pero assume lang natin, tuloy lang natin. King B7, rook D6 check. Ayan o. Para hindi na makaangat dito, at least may boundary na. O, pwersado. Alimbawa, ang gawin ay, syempre pag rook C6, kakapture rin ng bishop yan. Wala na, overwhelming. So, dito, alimbawa, king A7 at mayroong isang move na rook queen A8, mate na rin. Ayan, at dyan nagtatapos ang laban na ito. Bagamat natalo siya sa match kay Fischer sa score na 6-2, ay talagang tumatak pa rin sa kasaysayan dahil ika nga ay ang tinalo ay ang sinasabi nilang the greatest chess player of all time, world champion, Robert James Fischer. Ayan. So ngayon ho ay tuloy na tayo sa pagbati sa mga nagpapa-shoutout. Binabati natin sila John Paul Pino, John Archie Perez, Chan Chan Gepiala, Renz Ablino Mararang ng SJDM Bulacan, Julius Ocampo, Yires Senulam, Nelson Bonalos, Kevin Joe Pelayo, Jade Tabladillo, Justin Clark Concepcion, Carl Ryan Pasco ng Victoria Tarlac, Mardi Guirit, Gracie, Boho Marquez ng Darwin Australia, June Bergonio ng Montreal Canada, Allen Ordones ng Imus Cavite, Victor Corpus ng Cabanatuan City, Rex Chard Kamanide ng Palawan, Vinpix ng Catbalogan City, Von Ramos ng Batangas, Jason Casino ng Tacurong City, Lorenzo and Gabriel, the Canyeda Brothers, Edong Alarma ng Dinalupihan,
Tinalupihan. Ayan, sorry. Kyle Christian Cabanig at kay Jewan Azarcon. Ayan, maraming salamat ho sa inyong patuloy na pagsubaybay at pagsuporta sa channel na ito. Muli ito ang inyong lingkod, Coach International Master Roderick Nava. God willing ay makita-kita pa tayo sa mga susunod pang video.